Alright, on na tayo. Magandang araw mga curious. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa rock cycle. Let's go! Ano ba ang rock cycle? Tignan natin. Alright, meron tayong graphical representation ng rock cycle at makikita natin dito na ipinapakita o ipinapaliwanag ng rock cycle ang paraan kung paano ang mga bato at ang mga natural processes ay magkakonekta o konektado sa isa't isa. Pag-aaral natin yan mamaya in detail. Antabayanan lang. Tuloy tayo. Okay, ito ang traditional definition ng rock cycle. Yan. Ang rock cycle ay isang scientific model na binuo ng mga scientists para ipakita sa atin o isalarawan kung papaano ang iba't ibang klase ng mga bato ay konektado sa isa't isa at kung papaano siyang nagbabago sa paglipas ng panahon. Ano pa? Yan. Pinapakita rin ng rock cycle ang sequence of events o yung pagkakasunod-sunod ng mga panahon o mga pangyayari na may kinalaman sa formation o pagkabuo, alteration, pagbabago, destruction, pagkasira, at reformation o pagbabuong muli ng mga bato bilang resulta ng mga natural processes. Ano itong mga natural processes na to? Ito yung mga weathering, erosion, pressure, extreme heat. Yun siya. Alright? So, itong graphic representation na to o model ang gagamitin din natin para maipakita natin yung relationship ng natural processes at rock formation. Reviewin muna natin ang mga basic information. Ano itong mga to? Ito siya. Ayan. Kinikilala ng rock cycle ang tatlong klase ng bato. Ito yung igneous rock, sedimentary rock, at metamorphic rock. At ang lahat ng tatlong klaseng batong ito ay matatagpuan din dito sa Philippines. Ano tong tatlo? Ayan. Cemetery, metabolic, at ingenious. Ito yung wordplay. Ito ay galing mo Tingnan natin. Yun Ito. Galing tama. At ito ay wow, igneous rock. Okay. Ito siya. Yan. So, tingnan mo to, sedimentary. May layering. Igneous rock. At ito yung pinapakita ang change. Sino itong mamang ito? Siya si James Hutton, ang kinikilalang founder ng modern geoscience. Siya ay lawyer na, doktor na, gentleman farmer pa. Siya yung nag-develop ng konsepto ng rock cycle. Siya yung una, sa madaling salita, siya yung unang nagpakita sa pamamagitan ng kanyang mga scientific papers na yung mga natural processes at ang rock formation ay interrelated o konektado sa isa't isa at hindi sila pwedeng i-isolate o paglayuin. Diba, sir? Alright, tuloy tayo. So, sabi rito, ang pagkaunawa natin sa mundo noong 18th century at ngayong 21st century ay magkaiba? Magkaiba. Yan. So, may dalawang konseptong nalaman o natuklasan na si James Hutton ng panahon niya. Ito yung tungkol sa solar energy at gravity. Diba? Solar energy, ito yung energy na nanggagaling sa sikat ng araw o sa araw mismo. At ang gravity ay, ano bang gravity? It's a force that keeps you on the ground. Yeah. Hindi niya pa alam yung tungkol sa radioactive heating mula doon sa kaloob-looban ng mundo. Yung inner core at outer core. Kasi nga, syempre, very limited pa yung mga kaalaman kasi limitado ang mga equipment or devices na ginagamit nila noon. Alright? Yan.
So, pag pinagsama mo itong tatlo, solar energy, radioactive heating, at gravity, sila yung mga natural processes na nagpapower ng rock cycle. Yun o. At dahil dito sa tatlong ito, ulitin natin, solar energy, gravity, at radioactive heating, magiging self-sustaining. Ibig sabihin, wala siyang pake sa tao. Magpapatuloy siya sa loob ng libo-libo at milyong taon. Dead ma lang tayo sa kanila. Alright? Ayan. So, ang tanong ngayon, tatayo ba ang rock cycle sa gitna ng mga scientific data at sa scientific thinking sa 21st century? Ang sagot ay ito raw ang kailangan nating tingnan, plate tectonics. Ang plate tectonics, kung inyong matatandaan, ay may kinalaman doon sa konsepto o teorya na nagsasabi na nahahati sa iba't ibang malalaking plates ang buong mundo at ito ay nakalutang sa asthenosphere. Yan. So, isipin nyo lang daw na isang napakalaking higante, malaking higante. Meron bang maliit na higante? Anyway, so parang isang giant recycling machine ang mundo. Okay? Particular na yung mantle tsaka crust at yung surface ang mundo. So, sinasabi rito na rocks are neither created nor destroyed, no? But redistributed and transformed. So, nalilipat lang siya ng positioning at nagbabago yung kanyang form from igneous, sedimentary, or metamorphic. Ito yung illustration niya. You know. I am igneous, metamorphic, and sedimentary. So, kung tatanungin daw natin ang isang geologist, ano ang sasabihin niya? Ewan natin, tingnan natin. What do you think would be the response? Ayan, ito ang isasagot sa iyo. Ano ba siya? Oh, Mr. Geologist, ano po ang masasabi niyo? Ano ba ang mundo? Ito siya. Panoorin mo. So, more or less, alamin na to, no? Meron crust, mantle, at saka core. So, kung titignan nyo, sa temperature, nagbabago ang temperature mula sa ibabaw ng mundo hanggang makarating dun sa kaloob-looban ng inner core. Umiinit at habang lumalalim. Galing na. Ngayon, alam na natin yung mga malalaking components ng geology. Siyempre, pupunta na tayo sa smallest components. Hierarchy. Atoms make up elements. Sa madaling salita, ang lahat ng elements ay binubuo ng specific na atoms para sa kanila. Halimbawa, ang gold is made up of gold atom. Diba? Ganun lang kasimple. Elements combine to form the natural compounds. Pag nagsama-sama ang mga elements chemically, you form a compound. Halimbawa, H2O. Dalawang hydrogen atoms, isang oxygen atom, you form hydrogen oxide or tubig. Natural compounds and elements combine to form minerals. Pag pinagsama po ang isa pang element at natural compound, minerals ang mabubuo mo. At kapag ang mga minerals ay nagsama-sama, makakabuo ka ng rocks o bato. Alright. At ang mga bato ay bumubuo sa mundo. Pero siyempre alam naman natin, no? Isa lang siya sa mga components ng subsystems ng mundo kasi meron ka pang atmosphere, meron ka pang hydrosphere, at meron ka pang biosphere. Apat kasi yun. Pang-apat siya. Alright, balikan natin ang atomic theory. Ang sabi nito, lahat ng material sa mundong ito ay binubuo ng atoms of about 100 different chemical elements. Paano siya malalaman? Tignan mo lang ang periodic table. Sinasabi rin ng atomic theory na ang lahat ng compounds sa mundong ito ay resulta ng pagsasama-sama o combination ng mga different atoms ng iba't ibang elemento. Ayan. Elements can be rearranged. Elements can be arranged, mali. Can be arranged. Saan? Sa periodic table. Ang basis ng arrangement ng elements sa periodic table ay identifiable properties like, tingnan natin to. Yan. Kung titingnan nyo itong
periodic table of elements. Simple lang naman yun eh. From number 1 hanggang sa 102, atomic number ang batayan. Pero meron pang ibang mga properties yan katulad ng electronegativity, electron affinity, radius, and so on and so forth. Yan. So, out of the more than 100 chemical elements na nasa mundo, only 8 elements make up over 98% of the Earth's crust. Ano-ano to? Ito siya, oh. Alam niyo ba to? Tingnan natin. Okay, oxygen, silicon, aluminum, iron, calcium, sodium, potassium, and magnesium. Yan yung 8. Again, Earth's crust, ha? Okay. Balikan natin ulit ang hierarchy. Yan. Yan. O ngayon, ano ang minerals? Paano natin malalaman na mineral lang isang bagay? Ano yung mga characteristics? Balikan din natin. Okay, number 1. Naturally occurring inorganic elements or compounds. Pwede siyang inorganic element or compound. Orderly internal structure. Maayos. May sequence. Meron siyang characteristic chemical composition. Defined yun. Chemical composition has something to do with the specific number of atoms that combine with another element with definite ratio of number. Yan, crystal form, crystalline structure. And meron siyang physical properties of a solid. Ano-ano yun? Halimbawa, color, shape, texture. Yan, mga ganyan. Okay, ito ang mining exploration activity sa Pilipinas. So, kung mapapansin nyo, Lawag City is in Ilocos Norte. Mula sa Lawag City hanggang sa Mindanao, maraming mining exploration. So, minimina yung iba't ibang klase ng mga minerals sa Pilipinas. Dami, di ba? Dami. Kasi nga, mayaman ng Pilipinas sa minerals. Gaano kayaman? Tignan natin. Ayan. Nahati sa dalawa ang mineral deposit sa Pilipinas. Ito yung metals and non-metals. So, kung titignan nyo yung number, ang metal deposit sa Pilipinas ay umaabot sa 21.5 billion metric tons. Samantalang ang non-metals naman ay 19.3 billion metric tons. Take note guys, 2011. Yung data na to. So, dito pa lang, makikita nyo na talagang napakayaman natin sa minerals. Ang isang metric ton ay katumbas ng 1,000 kilograms. So, kung gusto nyo malaman to sa kilograms, multiply nyo lang 21.5 billion times 1,000. Ganun siya kadami. Okay? Kung gusto nyo malaman sa kilograms, multiply nyo siya sa 1,000 kilograms. Diba ito? 19.3 times 1,000 kilograms equals these kilograms. Kasi metric tons. Okay? So, yan. Alam na natin i-etch. Each mineral has its own set of uniquely identifiable properties or characteristics. Minerals combine to form rocks. Yan. May mga rocks na isang mineral lang ang composition. Halimbawa, rock salt. It is made up of mineral halite. Halite. Sa iba, halite. Kung basahin nila yan. Meron namang mga rocks na binubuo ng maraming klase ng mga minerals katulad ng igneous rock na granite. Dito sa Pilipinas, granite ang tawag natin dyan. At ang isa pang halimbawa ay ang metamorphic rock na ang pangalan ay gneiss. Gneiss. Di siya na pamangkin. Pamangking babae is gneiss. Yeah, alright. Okay, punta na tayo sa detalye ng rock cycle. Ayan. Rocks are weathered, eroded, transported, deposited, and liquefied to form sedimentary rocks. Okay, tingnan natin ito ulit. So, meron ka rito. Ito yung rock cycle mo. Meron ka metamorphic, sedimentary, at igneous rock. Focus tayo dito sa weathering.
Ano ba ang weathering? Ang weathering ay may kinalaman sa breaking down or dissolving ng rocks as a result of different weathering agents like water, acids, humans, animals, and changes in temperature. Alright, sabi nga, no? When rocks are weathered, eroded, transported, deposited, and lithified, they form sedimentary rocks. They are transformed into sedimentary rocks. Ang erosion na something to do with transportation of the bits and pieces of weathered rocks. Weathering muna. After magkaroon ng weathering, susunod ang erosion. Take note, erosion has something to do with transport of weathered rock particles. Ang agent of erosion at weathering ay magkapareho lang. Kasi halimbawa yung acids, pwedeng maging agent of weathering. Let's say water, pwede rin siya maging agent of erosion. Kasi diba, let's say sa ilog, yung agos ng tubig ang naggingging dahilan ng pagbiyahe o transport, paggalaw ng mga weathered materials. Diba, kumuha ka ng maliit na peraso, ihulog mo sa tubig, diba, makikita mo. Pag umaagos yun, kasama yun. So eventually, madideposit siya dun sa bandang ibaba. O kung saan man siya tumigil. So pag nagsama-sama yun, makakabuo ng sedimentary rocks. Yun yung sinasabi rito. Okay, becoming a sedimentary rock. Ayan, the igneous rock granite can be physically weathered to produce clay and sand. Physical weathering, dinurog mo. O kaya na-expose, diba? Na-expose sa weathering agents. So, pwede siyang mag-breakdown at mabuo mo ang putik at buhangin. Ito yan, no? Igneous rocks. Yan. So, kapag ito na ngayon, yan, no? Itong mga sediments na ito, diba, nadurog, sediments ang tawag dun sa mga particles, eh. It can be transported. Tapos, madideposito sa isang lugar, magpapatong-patong yun. And it will be lithified. So, let's say, first layer, second layer, third, fourth, fifth. Parang sandwich na nabuo. After some time, thousands or millions of years, ayun, magiging sedimentary rock na yan. So, dati siyang igneous rock na na-transform into a sedimentary rock. Yan, no? Clay becomes shale, sand becomes sandstone. Okay, yan. Metamorphic rock naman tayo na gneiss. Can be physically weathered to produce clay and sand. Ito yun, no? Yung gneiss. Ito siya, sa diagram. Yan. Same pa rin. Diba? So, sa madaling salita, ang igneous rock at metamorphic rock ay po pwedeng maging sedimentary rock. Alright? Now, what happens to sedimentary rocks? They can be physically weathered to produce sediments that can become other sedimentary rocks. Yung isang sedimentary rock ay pwedeng maging ibang sedimentary rock. Ito siya, yung process. Paano yan? Ito. Chemical weathering ang involved. Ibig sabihin, mayroong involvement ng chemical compounds. O pwede halimbawa, acids. Pwede yan. Now, in this case, to carbon dioxide. So, if you notice ito, water and carbon dioxide combine to form H2CO3. Alright? So, pag balikan nyo yung inyong mga chemistry lesson, may specific na chemical name yan. Paano siya nangyari? Ito, chemical weathering dissolves the minerals in rock. So, meron kang chemical reaction, dissolves, ibig sabihin, humiwalay yung mineral dun sa bato. So, what remains is evaporates like rock salts and rock gypsum. O kaya naman, chemical precipitates like limestones. Ito yung kanyang chemical equation. Pinapakita ng chemical equation na to kung ano ang nangyari. Ito yung tinatawag na reactants
At ito ang mga products mo. Ang tawag dito, kung matatandaan nyo, sa chemical reaction na to ay combination reaction. Bakit? Kasi, if you notice, meron kang dalawang klaseng compounds na nagsama para bumuo ng isang panibagong chemical compound. Alright? It's the same with this. Yan, no? Alright? Yan lang naman yan. Alright, igneous rocks from molten rocks or magma. Ito yan. In the subsurface or from lava, extruded. Extruded means naibuga. Naisuka ng bulkan. Sorry. Ayan. Becoming igneous rock. Any existing rock like igneous, metamorphic, or sedimentary rocks can be subjected to enough heat and or pressure causing it to melt. Balikan natin to. Yan. Any. Pwedeng metamorphic, pwedeng sedimentary. Once exposed or subjected to extreme heat. Kami dito enough heat lang eh. Siyempre mainit doon. CP 4,000 plus degrees Celsius yun eh. Matutunaw yun. Yan, alam natin yan. Magma ang tawag sa molten rock. Ito yung ibinubugan ng bulkan. Okay? Pag nasa labas na siya ng mundo, binugan ng bulkan, lava na ang tawag doon. Pero pareho lang yan, molten rock din yan. Sabi ng molten rock, lusaw na bato. When magma cools to a solid, it becomes an igneous rock. So, lumamig, na-expose sa hangin, tsaka sa temperature nung labas ng bulkan. So, eventually, it will cool down. Of course, once it cools down, nagsusolidify siya. Nagiging igneous rock siya. Yan. So, depende sa paano siyang natunaw o anong klaseng bato yung natunaw. And paano siyang nag-cool down. Paano? Let's say, gaano katagal, gaano kabilis. Nalubog mo siya sa tubig o nandun lang siya sa ibabaw ng lupa. Yan. Classified based on the mineral composition and texture. So, anong klase? Yung textures, yung magaspang, makinis, ganun. Mineral composition, specific chemistry na to, diba? Anong klaseng elements, ang chemical compounds ang involved. Ayan. Ito yung mga common na mga igneous rocks. Granite, basalt, or basalt. Depende kung saan kang panig ng mundo, iba ang basa mo riyan. O, tayo dito sa Pilipinas, granite to sa atin. Sa US, granite ang basa dyan. It's the same thing. Hindi naman nagbabago yung bato kahit anong pronunciation. Anyway, so balik tayo rito. Pressure, heat, and fluids. Ito siya. It can cause pre-existing. Ibig sabihin, ayan, sedimentary rock ka na. Metamorphic rock ka ngayon. Igneous rock ka ngayon. Right? Sediments to become metamorphic rocks. Maliwanag yun ha. Any sediment, once exposed or subjected to extreme heat and pressure, can become a metamorphic rock. It's the same thing with igneous rocks. Halimbawa, granite. Pag yung granite na to ay subjected to extreme heat and pressure, syempre, it takes thousands of years. Hindi yun one day lang, hindi ganun. Yan. Tingnan ito. If the igneous rock basalt or basalt is exposed to sufficient heat and or pressure, it can be transformed into the metamorphic rock called meta-basalt. When the prefix meta is applied to a rock name, that means the original rock has been metamorphosed. Nagkaroon ng transformation. Ayan. Limestone is a sedimentary rock. Tandaan nyo, limestone is a sedimentary rock. Or dolomite. Ito yung nakikita nyo dun sa Manila Bay. Yung Manila Bay sands, yung dolomite yon. And dolomite is a sedimentary rock. It can become a marble o marmol sa Filipino.
Okay? Metamorphic rock ang marble, galing siya sa dolomite na nagmetamorphose o limestone na nagmetamorphose. Galing, no? Lupit nun, ah. Okay, kapag yung sedimentary rock na sandstone ay nagmetamorphose o na-expose sa heat and pressure, enough heat or extreme heat or pressure, it can become a quartzite. Yun. So, from here to here. Now, tingnan nyo to guys, oh. Meron siyang layers. Sabihin yan, ito yung iba't ibang klase ng mga rock types na nagsama-sama para makabuo ka ng sedimentary rock na sandstone. Okay, if the sedimentary rock shale, ito si shale, hindi siya si shem, iba yun si shem. Shale to, shale. It can become slate. Ayun, slate. Ganda. Kapag ang metamorphic rock na slate naman ay nagmetamorphose, again, na-expose o na-subject sa heat and pressure, it can become phyllite. Galing na, phyllite. Yun. If the metamorphic rock phyllite is metamorphosed, it can become a schist. Yun. If the metamorphic rock schist is metamorphosed, it can become gneiss. So, yan. Nakita nyo? Lahat sila nagmetamorphose. So, yung una, mga sedimentary rocks na nagmetamorphose, ito naman metamorphic rock na nagmetamorphose. Galing, no? So, tingnan nyo ito mabuti. The rock cycle does not go in just one direction. Yes, 1D. Hindi lang siya lisay. Dapat ito lang. Igneous, pressure, metamorphic, and so. Hindi ganun. Ang sinasabi rito, any given rock. Any. Sedimentary ba yan? Igneous rock ba yan? Metamorphic rock ba yan? They can go through any part of the cycle any number of times. Pwedeng sedimentary, naging metamorphic. Metamorphic, nag-melt, naging igneous rock. Igneous rock, nag-weathering, naging sedimentary rocks. Ganun yun. Metamorphic, nag-melting, naging igneous. Igneous, pressure, naging metamorphic. So, any direction, hindi siya one direction. Kasi one direction, wala na yun. Tagal nang nag-disband yan. Alright? Yan, no? So, dito tayo magtatapos. I hope you better understand the rock cycle and what it means. So, again, rock cycle has something to do with the relationship between different rock types and the natural processes that they undergo to become other rock types. Alright, dito tayo nagtatapos. Magandang araw. Ito po si Curious Kamote. If you like this video, please don't forget to like and subscribe and i-share nyo na rin para sa kaalaman ng ibang mga utaw. Magandang araw. You have a nice day. Goodbye and see you next time.